Look, that's a lot of claws. At ito yung mga malalaki naman. Didikdikin natin to at ihahalo natin. Gagawa tayo ng sabaw ng alimango. Ito sila. Nung hindi pa binabawasan to, tinatanggal yung mga malilit na kamay nila, yung mga sipit nila. Oh, may mas malaki. At least 3 kilograms of alimangong kato na maliliit. Ito tinanggal ko yung mga ano nila, alige. Ito na sila. Ito. Gagawin nating crab soup mamaya. Yan, so naka-prepare na. Hinugusan ko na to sa suka at may asin. So ilalagay ko muna sa ref kasi lang yan, daming langaw. Alright. Alige, pampa-high blood, putok-batok. Ito man, crab soup din to. Sinave natin yung medyo malalaking galamay ng alimango. Sipit ng alimango. Okay. Alright guys, pagpasensya nyo na, na-attract ng langaw tong iluluto natin ngayon. So, ito yung crablets na nabili natin nung makalawa, malilit lang siya. So, iniisip ko rin na idagdag ito sa ating menu. Doon sa yung online business natin na magdi-deliver ng lutong ulam. So, basically lang ang ingredients nito. Paminta lang siya. Betchin for flavorings para may umami din naman. Tapos pwede mo rin lagyan ng garlic powder. At optional yung garlic powder pero sa akin gusto ko yung plain lang siya. Tapos yung harina at paminta lang. So, ayun, painitin na natin ang kawali habang pinatay natin. Ayan. Ayan. So, ang kagandahan nito, no, iniisa-isa natin siyang tinanggalan ng batok niya. Tapos yung alige. Yung alige naman, hiniwalay natin para gagawin nating soup mamaya. Ito ang the best na, isa sa mga the best na pulutan. Bali, nabili ko to for 3 kilos. 50 pesos per kilo siya, kaya very cheap. So, kung ibibenta mo to, ininegosyo mo to, crablets. Siguro yung 1 kilo, tapos tatanggalan mo yung mga galamay niya, yung sipit niya, tapos yung batok, yung 1 kilo siguro magiging 3/4 na lang. Tapos harina, yung harina kasi ang 1 kilo is 24 pesos, pabinta, ganyan. So 50, sabi mo na ang budget mo sa crablets is 100 pesos. Tapos pag ibebenta mo yun, na crablets na naluto na, siguro benta mo ng 300, okay na yun. Or 250. Huwag kang maglalamang. Tubuan mo lang ng konti. Huwag yung sobra-sobra kasi kawawa din yung bibili. Para hindi masakit sa bulsa nung bibili sa'yo. So, prepare na natin to. Firstly, lalagyan muna natin siya ng paminta. Ganito ang ginagawa ko para yung paminta manikit na dun sa balat nung mga crablets. Ayan, didikit siya. Hindi pangit yung kasi yung ihahalo natin muna sa harina tong paminta. Matatanggal siya. Mas maganda yung ganitong haluin mo na mismo dun sa katawan nung mga crablets natin. Generous. Yun nga, pwede rin mo rin itong lagyan ng flavorings tulad ng onion powder or garlic powder, pero sabi ko nga mas gusto ko pa yung plain. MSG. Para may naman siya. Konting umami, pampasarap talaga. Pero depende yan sa customer mo kung ano yung request nila, kung may MSG or wala.
Okay. So, hulog na natin yung mantika. Tang! 2 kilo. 2 litrong mantika. Pero, maglagay tayo enough lang para lulubuga yung ating crablets. Maglagay na tayo ng asin. Lagay din natin ng asin para mampaalat. Asin pa more. Dahan-dahan lang tayo sa asin. Dapat halu-haluin to ng maigi pag naglalagay ng asin. Kasi pag minsan may isang crablet na sobrang alat, hindi sila pantay makukoveran ng o nalagyan ng asin. Pag-mixan na lang natin dito ng crablets natin, yung breadings niya. Ayan, lagay dito ang harina. Pwede rin chili powder ang ilagay natin dito, hindi lang pala garlic at onions, no? Kung gusto nilang hot and spicy nung umu-order sa'yo, sige, bakit hindi? Ayan. So, i-deep fry natin siya. Okay. Bango. Okay na siya. Hintayin natin hanggang mag-simmer down yung mga bula-bula niya. It means wala na yung water content nung mga crablets natin. Yun na yung isang sign na crispy na yung crablets. Ito yung hanguan natin. Nilagyan ko ng papel para sipsipin niya yung mantika ng crablets natin. Ayan, mag-simmer down na siya. Itong sample natin to. Ayan. Okay na to. Hanguin na natin. Okay. So nga pala, no, pwede rin na kung ayaw nyo ng plain na harina, pwede rin yung crispy fry. Yung ilalagay sa manok. Pwede rin po yun na breading mix. Wow! Okay. Tingnan natin mga maliliit. Tingnan nyo mga katropa pips. Wow!
Wow. Okay, this is our last batch. So ito na po yun. Ang ating crablets. So samahan nyo ako mamaya. Pinagpapawisan ako po. Samahan nyo ako mamaya. Mumukbakin natin to, ipupulutan. At siguro tawagin natin yung mga tropa natin. Para may kasama naman tayong minom. See? Very good. Kami ninyo na Timoy Layo. Naman to ko ni mga talo. Oil ka na. Kunin mo yung pira mo diyan. Balik ka. Kuha niyo malo. Kantian mo sila kang kuha niyo malo. Talo. Sige pa. Ni talalo. At talo na naman pa kato. Ito ko lang sisinta yung balato. Pero tao si Katoy. Unaan sa lasos.